Mainit pa? Okay lang. Kahit mainit, masarap. Nagkakabulol-bulol na ako, no? Guys, may tanong ako sa inyo. Ano bang kailangan gawin kung malamig na yung relasyon? May sagot din ako. Siyempre, no? Kailangan painitin para lalong sumarap. Parang kaning lamig lang yan, eh. Dapat dito, niluluto para mas masarap lalo. O, di ba? Nai-relate pa? Kaya naman para sa ating video, gagawin nating masarap na chicken fried rice itong kaning lamig. Don't worry guys, dahil napakadali lang nitong lutuin. At pwede ninyo ipambaon kahit saan. Bahala na kayo kung saan kayo pupunta. At walang kahasel-hasel. Bigla ko tuloy na alala yung bagong remittance partner nating mga OFW. Ang Tap Send. Paano? Wala rin silang kahasel-hasel. Ang taas pa guys ng exchange rate. At ito maniwala ka sa hindi, pero totoo to. Zero transaction fees guys. Zero. O diba? Alam nyo guys, ang babait pa nga nila eh. Nung kinausap ko, bibigyan daw yung grupo natin ng $20 na bonus. Aba, syempre nagpasalamat ako. Guys, walang biro yan ay. Bibigay ko yung detalye. Pagkaluto na natin. Kaya kung ready na kayo, tara, umpisa na natin to. Hinihiwa ko lang ng maliliit itong bawang. Kalahati ng sibuyas lang muna ha. Paghiwalayin ko yung green tsaka yung white part. Itong white part, igigisa natin. Okay na to. Guys, yung chicken naman. Hiniwa ko na itong chicken breast ng maliliit. Lalagyan ko na ito ng toyo. Oyster sauce. Sesame oil. At paminta. Hinahalo ko lang na mabuti to. Itatabi ko lang muna. Meron akong 2 itlog. Ito. Babatahin ko lang. Ayos na to. Magluto na tayo. Itlog. Kung wala kang itlog ng manok, kahit itlog ng pato, pwede Kahit yung pugo, pwede rin. Gusto nyo itlog ng ostrich, kaso malaki yun. Kailangan yung mga isang sakong kahanin. O yan, luto ng itlog. Bilis lang, di ba? Ready na to. Tatabi ko lang muna. Nilagay ko lang muna yung itlog dito sa bowl, tapos, yan. Hihiwain ko lang ito ng malilit na peraso. Tara, iluto na natin yung fried rice. Magdadagdag lang ako ng konting mantika. Medyo sinipsip ng itlog. Ayan. Sibuyas. Pati na rin yung white part ng sibuyas na dahon. Sinama ko na. Tagayin na rin natin yung bawang. Init lang pero bango. Tapos ilagay na natin kagad yung chicken. Lutuin mo lang itong chicken hanggang sa mag-light brown na yung kulay. I'm sure may mga magtatanong pa rin, kung walang chicken, pork, o beef, anong pwede? Pwede kong gumamit ng luncheon meat, ng hotdog, walang problema, okay lang yan. So yun, okay na itong chicken natin. Lagyan na natin yung gulay. Ang maganda dito, pwede kang gumamit ng frozen na mixed vegetables, katulad ng gamit ko. So meron tong carrot, may corn, at meron din green peas. Madali ang gisa lang yan guys, Tapos, eto na guys. And now, the end is near. Guys, kaning lamig. Basta pag-iwalay nyo na yung kanin dapat wala nang buo-buo to. Yun. Sabi ko walang buo-buo, may buo-buo tong akin. Kulit ko rin yan. And guys, kung mukhang sakitin pa yung fried rice nyo, dahil nga maputla, ito. Dagdagan natin ng toyo. Konti lang, baka umalat naman So, konting stir fry lang na to hanggang sa maging balanse na yung kulay. Ayos na to. Hindi pa pala. Alagyan po natin ang dahon ng sibuyas. Masyado ko nagmamadali. Pero ang bilis lang, di ba? O yan, okay na. Dahon ng sibuyas. Guys, turn off the heat. Sobrang easy at mabilis at walang kahasel-hasel na chicken fried rice. O yung detalye, sasabihin ko na O guys, eto na. Kahit wala ng ulam, okay na to Guys, eto na yung ating chicken fried rice. Tara, tikman na natin. Mainit pa? Okay lang.
Kahit mainit, masarap. Nagkakabulol-bulol na ako, no? Guys, katulad ng ulam, may chicken eh. So guys, di ba, sabi ko kanina, ang babait talaga ng mga kaibigan natin sa Top Top Send, di ba? Kasi nga guys, binigyan yung grupo natin ng $20 na bonus. After ninyo ma-download yung app ng Top Top Send, gamitin nyo lang yung panlasang Pinoy. Yan yung code natin. So itong $20 na to guys, ma-avail mo to kapag first time user ka ng Top Top Send. At nag-send ka ng minimum, napakaliit, $25 na transaction. Siyempre, magpapahuli ba naman ako? Eh di sinubukan ko na rin. So guys, yun yung information natin, nasabi ko na ha. Hindi ko talaga matigilan kumain ito eh. Ay, may isa pa akong request sa inyo. Pa-comment naman kung saan kayo nanonood ng video na to. Para naman alam ko, di ba? Kung mayroon gusto ibate, comment nyo na lang. Basahin natin yung comment niyo next time. Okay? Okay na okay talaga. Tara guys, kain na tayo!